Akala niya mapipigilan pa yon ng 5 mandirigma. Pero pag-ahon ng pinuno ng mga lehiyon, paisa-isa naman yung nanglipol. Segundo lang ang dumaan noon nang maubos ang mga kasama ng pinuno ng 5 mandirigma. Kahit malayo rin yun sa kinaroroonan ni Hernando, di naman niya maipagkakailang totoo ang kanyang mga nasisilayan sa kadahilanang kapag namamatay ang mga ito, naglalabas siya ng isang nakakabulag na puting liwanag na diretsyong nagbubukas ng mga ulap sa langit. Wala rin itong naiiwang bakas sa paligid, kalakip ng mga presensya nilang nag-uugnay sa bawat isa. Hindi naglaon. Pagramdam naman niyang iisang mandirigma na lamang ang natitira, agad naman niya itong pinagmasdan kung saan doon niya nakita ng walang patid yung nakikipaglaban sa mga demonyong parang mga kadilimang unti-unting lumalamon sa nag-iisang liwanag. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang mapagtanto naman ng mandirigma na magagapi na siya ng mga ito, hindi na ito nagdalawang isip na itarak sa lupa ang kanyang kampilan, dahilan para magkaroon ng bisa ang mga simbolo at ritual na palihim nilang ginagawa. Habang nakaluhod din ito sa kanyang kinaroroonan, walang patid naman itong sinunggaba ng mga nilalang. Nang akmang mawawalan na yon ng buhay, sakto naman ang paglabas sa lupang tinarakan niya ng kampilan ng napakalawak na purong apoy na halos bumalot sa buong paligid. Sa sobrang taas ng apoy na yon, dumikit ito sa mga kaulapan, dahilan para hindi na magpatuloy ang mga demonyo patungo sa lagusang nagdudugtong sa mundo ng mga tao. Dahil sa ginawa nito, labis naman ang pagkagalit ni Magnifico. Sa halip di na pagtuunan nila ng pansin ang harang na yon, inutusan nito ang kanyang lehiyon na pagtulungan si Hernando at ang Dibino. Nang marinig naman nila ang utos nito, hindi na rin sila nag-alangan pang sumugod sa kinaroroonan ni Magnifico. Tangan ng abilidad ng susi ng panahon, mabilis silang naglakbay sa hangin, sabay unday ng suntok sa pagmumukha nito. Dahil sa kanilang ginawa, agad namang tumilapon pababa ng tulayang nilalang na siyang naging sanhi upang mas magalit yon ng husto sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, marami itong ginamit na mga demonyo para lamang sila'y maisahan. Subalit, dahil sa pinalakas na katawan ni Hernando, malabo naman itong maisakatuparan ni Magnifico. Hirap na hirap din yung lumapit sa kanya. Gawa ng 10 metro pa lamang ang agwat nila. Nararamdaman na nito ang pagbagal ng oras. Dahil sa ganoong abilidad ng Dibino, mas lalo namang nahirapan ang nilalang. Ilang beses na rin itong sinubukang basagin ng gulok ang harang na yon, pero nanatili itong bigo. Mabilis ding nalulusaw ang mga kalansay at impaktong inilalabas ng mahiwagang sandata, kung kaya't napagpasyahan ni Magnifico na gamitin na rin ang kabuuan niyang lakas para labanan ito. Sa pag-alis niya ng kalubkob ng isinumpang pinuno, bumungad kay Hernando ang pagmumukha nitong nababalot ng sumpa at lason. Ang bawat hininga nito, naglalabas ng nakamamatay na hangin na punong-puno naman ng salot. Pagngisi naman ng nilalang sa kanila, sakto naman ang pagdating ng mga lehiyo nito na nababalot ng asupre at mga nagbabagang alikabok. Sa isang iglap, napalibutan nito ang kabuuan ng lugar, dahilan para mapagtanto nila Hernando na wala na silang ibang pagpipilian pa kundi ang makipaglaban. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagmamasid, narinig naman nilang nagwika ang Encantadores ng, "Nakamit ko na ang pangarap ko."
Ngayong umayo na sa amin ang pagkakataon, hindi ako makakapayag na basta na lang itong mawawala. Nakakalimutan mo na yata, Divino. Hindi ang harang na binuwisan ng buhay ng mga mandirigma mo ang pipigil sa amin ngayon dito. Ikaw lang ang kailangan kong makuha at wala nang iba pa. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, dahan-dahan namang lumapag si Hernando sa pinakagitnang bahagi ng tulay. Pagbalik naman niya sa orihinal niyang anyo, alinsunod sa bulong ng anghel, matapang naman siyang sumagot dito ng, "At ito lang din ang kailangan ko para mapigilan kita. Hindi nakabase sa dami ang tagumpay, Magnifico." Matapos naman niya itong mailahad, muli niyang isinuot ang talukbong habang nagdarasal ng taimtim. Pagbalot naman sa kanyang katawan ng mga espiritual na kalasag, napansin naman noon ng kanilang katunggali ang hindi pagpapakita ng siyam nitong liwanag na nagsisilbi naman itong mga pakpak. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na muna ito nagpadalos-dalos sa pag-atake, gawa ng nasisiguro nito may binabalak na kakaibang plano sila Hernando. Makalipas pa ang ilang minuto, kitang-kita naman nila ang panlalaki ng mga mata nito nang magsimula na silang magsambit ng mga engkantasyon. Maya-maya pa, agad naman siyang humawak sa kanyang noo at pagkataas niya nito, mula sa kalangitan, bumagsak ang siyam na liwanag na naging mga mahiwagang sandata. Kalakip ng pagbaon nito sa tulay ay ang paglitaw naman ng siyam na mandirigma na sumisimbolo sa kulay bahaghari. Marahil karamihan sa inyo naniniwalang 7 lang ang kulay ng bahaghari. Pero ayon kay Hernando, 9 ang totoo nitong kulay. Ang 2 nawawala, hindi nakikita ng mga mata ng tao. Yun din ang sumisimbolo sa pinuno ng mga nilalang na tinawag ng Dibino. Sa pagtayo naman ng mga ito, agad naman itong hinawakan ng 9 na sandata na mabilis na nagkaroon ng mga anyo. Iba't ibang sinaunang armas ang naging anyo ng mga ito, kung saan ramdam na ramdam niya ang hindi maipagkakaila nitong presensya. Ayon pa sa kanya, hindi pangkaraniwan ang mga kasuotan nito, gawa ng wala itong suot na kalasag o mga pandigmang kasuotan para maprotektahan ang kanilang mga katawan. Ang tanging suot lamang ng mga nilalang na yon ay ang mahabang puting tela na animoy sumisimbolo sa kanilang mga kabanalan. Dagdag pa niya na kahit ganon ang suot ng mga ito, nasisiguro niyang makapangyarihan ng mga to. Bukod kasi sa hindi lumalapat sa lupa ang kanilang mga talampakan, lahat din ng mga salot at duming malapit sa kanila, bigla na lamang nalulusaw ng kani-kanilang mga presensya. Matapos naman yung mapansin ni Hernando, agad namang bumulong sa kanya ang Dibino na nagsasabi ng, "Yan ang mga nilalang na nagsisilbi kong mga pakpak. Hindi lang sila mga purong liwanag, Hernando. Sa oras na tinatawag ko sila, alam nilang nasa panganib na ako. Bawat isa sa mga yan, kapantay ng ating lakas." Dagdag pa nito, bawat isa sa mga mandirigmang yon, mga diwatang namamahala sa mga elementong nagbibigay buhay sa mundo. Yun ang dahilan kung bakit pinahintulutan nyo ng Panginoon na mabuhay sa loob ng napakahabang panahon. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglahad naman ito sa kanya ng tungkol sa iba't ibang uri ng abilidad ng mga anghel na kanyang nakita. Maraming bagay din yung nabanggit kung saan yun naman ang naging daan upang maunawaan niya ang lahat ng mga nangyayari.
Hindi naglaon. Nang wala na silang mapag-uusapan, agad namang nagbigay ng hudyat ang Divino sa mga mandirigmang tinawag nito. Pagkarinig naman ng mga banal na nilalang ng hudyat, mabilis nitong ibinaliko ang kanilang tuhod na parang naghahanda yun para lumundag. Walang sabi-sabi, parang hanging pumaitaas ang mga ito sa kalangitan, sabay bulusok patungo sa kinaroroonan ng mga hukbo ng kanilang kalaban. Dahil sa ginawa nito, muli na namang tumaas ang tensyon na siya namang naging daan upang palusubin ni Magnifico ang lahat ng kanyang mga alagad. Sa isang iglap, nagkaroon na naman ng matinding pagbabaka kung saan dahan-dahan ng yumayanig ang kabuuan ng bayan. Lumalakas na rin ang pag-ihip ng hangin sa mga lupain, kasabay ng pagbuwal ng lahat ng gusaling nakatayo sa lugar. Sa loob lamang ng kalahating oras, parang mga langgam na nahulog sa bangin ang hindi mabilang na mga demonyo. Dahil sa ganoong pangyayari, doon na pagtanto ni Hernando na likas ngang makapangyarihan ang mga mandirigmang tinawag nito. Isipin nyo na lang, kahit pinapalibutan na sila ng hindi mabilang na mga kalaban, sa tulong ng mga elementong pinaghusayan nila sa mga panahon, na kaya pa rin nilang mangibabaw. Ayon sa kanya, hindi rin naman kasi biro ang mga elementong ginagamit ng mga ito. Bukod kasi sa binubuo yon ng 2 o 3 elemento, masyado rin yung mapaminsala at nakamamatay. Isang kumpas nga lang ng sandata ng mga mandirigma, 5 hanggang 10 demonyo ang napapaslang. Dahil sa kakaiba nitong abilidad, ramdam naman niyang unti-unti na silang nagkakaroon ng laban. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nang mapansin naman nilang galit na ang isinumpang pinuno, doon na nila ito buong puwersang sinugod. Napagtanto kasi noon ng Divino, nagahari ang galit sa katawan nito, kaya malabo itong makaisip ng magandang plano. Pagsilay naman ito sa kanilang kinaroroonan, walang pagdadalawang isip naman sila nitong sinalubong. Sa ilang beses na paglapat ng kanilang mga sandata sa bawat isa, ramdam na ramdam naman nila ang kapangyarihan ng gulok. Maya-maya pa, doon na napansin ni Hernando ang animoy pagrupok ng talim ng kanyang punyal. Nang mapagtanto naman ni Magnifico na napansin na niya ang lihim na abilidad nito, hindi na rin yun nagdalawang isip pa para sugurin sila. Sa pagtama naman ng gulok sa talim ng punyal na hawak niya, mabilis naman yung nawasak na siyang naging sanhi upang masipat niya ang talim nito na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Sinubukan pa itong pigilan ni Hernando sa pamamagitan ng susi ng panahon, pero masyadong mabilis at mapuwersa ang ataking pinakawala ni Magnifico. Sa puntong yon, hindi naman niya maipagkakaila na maaari silang malagay sa panganib kung tamaan sila nito. Bukod kasi sa walang lunas nitong lason at sumpa, alam din niyang hindi na yon mapipigil pa ng Divino. Mabuti na lang, bago pa man yun lumapat sa kanyang dibdib, nagawa na itong maharang ng kanyang kapatid. Pagsilay naman ni Magnifico sa biglaang pagpapakita nito, agad naman yung nakaramdam ng matinding galit, dahilan para iwasiwas nito ang gulok sa kinaroroonan ng kanyang kapatid. Segundo lang noon ang naging pagitan nang bumaon yun sa katawan nito habang mabilis na tumitilapon patungo sa kabilang parte ng tulay. Bago pa man niya maipikit ang kanyang mga mata, naglaho na parang bula ang buhay ng kapatid niya. Dahil sa pangyayari, halos hindi naman mawari ni Hernando ang emosyon na bigla na lamang namutawi sa kanyang kalooban. Gustong-gusto niya noong umiyak pero hindi niya kayang magpatulo ng luha.
Blanko rin noon ang kanyang kaisipan, kaya nung mapansin naman yon ng Divino, agad naman siya nitong inabisuhan na pagtuunan ng pansin ang nangyayaring laban. Inilahad din ito sa kanya na para hindi masayang ang sakripisyo ng kanyang kapatid, wala siyang ibang iisipin kundi ang pagkatalo ni Magnifico. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad namang nanumbalik sa kanya ang kanyang ulirat. Nang medyo kumalma na siya, hindi na siya nagdalawang isip na ipaubaya sa Divino ang lahat ng pasyang gagawin nila. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ito sabay sagot sa kanya ng, "Kung gayon, hayaan mong tapusin na natin si Magnifico." Pagkalahad naman ng anghel sa mga katagang yon, agad naman yung nag-usal, sabay hugot ng isang gininto ang espada na bigla na lamang nagpakita sa likod niya. Pagwasiwas naman dito ng Divino, agad namang lumaganap sa buong paligid ang mga pulang kidlat na nagmumula sa bagay na yon. Maya-maya pa, pag-ihip naman ng malakas na hangin, yun na rin ang naging hudyat nila para sugurin ang pinuno ng isinumpang bayan. Dahil dito, buong puwersa namang umatungal ang kanilang katunggali habang naghahanda sa kinaroroonan nito. Paglapit naman nila sa kinaroroonan ng nilalang, walang patid naman nila itong inatake na siya namang mabilis nitong sinalag. Subalit sa kasamaang palad, dahil na rin sa liksi at talas ng paningin ni Magnifico, kahit isang atake walang tumagos sa depensa nito. Sa loob ng ilang minutong pagwawasiwas nila ng kanilang sandata, tinatawanan lang sila ng nilalang na yon na siyang naging sanhi upang mapaatras sila ng bahagya. Nang maantala naman pansamantala ang kanilang paglalaban, muli nilang nasilayan ang pagngisi ng nilalang habang nagwiwika ng, Nakakagulat, hindi ba? Ang isang hamak na nilalang napantayan ang lakas ng mandirigma ng Dibinong Anghel? Isang napakalaking kahihiyan sa langit man, maging sa kalupaan. Nang marinig naman ni Hernando ang sinabi nito, nanatili lang naman siyang kalmado, maiging pinag-iisipan ang mga bagay na kanilang gagawin. Makalipas pa ang ilang minuto, bago pa man sumagot ang Divino sa sinabi nito, laking gulat na lamang ng nilalang nang may maramdaman itong animoy mga kadena na dahan-dahang gumagapos sa katawan niya. Sa isang iglap, agad naman itong napansin ng panghihina ng kanyang kaluluwa kasabay ng pagkawala ng kanyang pamamahala sa katawang kanyang tinatangan. Segundo lang din ang naging pagitan nang masipat nito ang hindi mabilang na mga tanikalang bigla na lamang gumapos sa katawan nito. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang gumawa ng paraan si Magnifico para kumalas sa bagay na yon, pero kahit anong gawin niya, wala na siyang kapangyarihan para gawin ito. Maya-maya pa, bigla na lamang may nahulog na malalaking tipak ng bato sa kalangitan na siya namang nagselyo sa kadenang bumalot sa katawan nito. Dahan-dahan na ring binalot ng malalaking ugat ang tulay hanggang sa gumapang na yon sa katawan ni Magnifico. Traidor! Anong bagay na ito, Divino? Sabihin mo! Galit na sigaw ng nilalang bago ito matabunan ng ugat. Nang marinig naman ni Hernando ang sinabi nito, agad naman niyang ibinaba ang kanyang sandata, sabay sagot dito ng, "Gaano man katalino ang isang tao, naiisahan din ito. Masyado kang nagpakakampante, Magnifico. Hindi mo napansin ang mga ginagawa naming plano?
Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad namang nagbalik tanaw sa kanya ang tungkol sa ibinulong ng Dibino ukol sa kakayahan ng espada. Ayon dito, na ang armas na kanyang tinawag, pawang mga matataas na uri lamang ng anghel ang nagtatangan. Isa rin yung ipinagbabawal na sandata sa uri nila dahil kalimitan lang itong ginagamit kapag may siniselyong isang malakas na nilalang, kalahiman nila o kampo ng kasamaan. Nabanggit din sa kanya ng Dibino, iisa lang ang armas na yon kung saan merong nag-iisang anghel na namamahala rito. Inamin din ito na bago siya bumaba ng lupa, kinuha niya ang espada sa paniniwalang darating ang panahon, mapapakinabangan niya ang abilidad nito. Pagtatapat pa nito na, isang malaking kasalanan ang ginawa niyang yon pero kayang-kaya naman niya itong mapanagutan. Dagdag pa ng Dibino, anuman ang magiging hatol sa kasalanang kanyang ginawa, nakahanda niya yung harapin. Alam niya kasi sa kanyang sarili na para din naman sa kanilang ikabubuti ang kanyang ginawa. Gayunpaman, hindi ito rason para maitama niya ang mga pagkakamaling yon. Naniniwala pa rin siya, anuman ang kanyang dahilan, kailangan pa rin siyang maparusahan. Nang marinig naman ni Hernando ang naging paliwanag nito, doon niya napagtantong isa palang malakas na sandata ang espadang yon. Hindi naglaon, pagbalik naman ito sa kanyang likod, bigla naman itong naglaho kasabay ng pagtunog ng isang malakas na kulog. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang napasilay sa kinaroroonan ng puno na pinagkulungan nila kay Magnifico. Bagaman wala pa siya noong kaide-ideya sa mga nangyayari, malakas ang kanyang kutob, hindi pang matagalan ang punong pumigil sa kapangyarihan nito. Kagaya ng itim na yelo, darating at darating ang panahon na muli itong makakatakas. Inakala niya kasing doon na magwawakas ang lahat pero ang hindi niya noon nahulaan, may binabalak pa palang mas higit sa kanyang iniisip ang Dibinong Anghel. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pagmamasid, nasipat naman nilang naibalik na sa ilalim ng tulay ang mga nilalang na nakikipaglaban sa siyam naman dirigma. Naisakatuparan na rin ng mga ito ang pagselyo, kung kaya't nang mapagtanto naman nila ito, doon na sila nakaramdam ng kapanatagan sa kani-kanilang mga sarili. Matapos ang mga pangyayari, dahan-dahan na ring bumalik sa kanyang likod ang mga mandirigmang naging isa ng mga purong liwanag. Matapos nun, nanatili si Hernando sa anyo ng anghel upang isagawa ang mga susunod pa nilang binabalak. Nang makapag-alay na ang Dibino ng mga engkantasyon, sa dulo ng mga pakpak nito, walang patid nitong winasak ang puno. Dahan-dahan nila yung tinabasan at nung umusli na ang ulo ng pinuno ng isinumpang bayan, muling kinuha ng Dibino ang pentagramo kasama ng isang antigong garapon na gawa sa makinis na bato. Habang nilalapitan naman nila ang nilalang, panay naman ang ginagawa nitong pagsambit ng mga engkantasyon. At nung nakahanda na ang lahat, muli itong tumawag sa langit ng isang kidlat. Mabilis na tumama yon sa katawan ni Magnifico na siyang naging sanhi upang masunog ang katawan nito at mapayanig ng husto ang paligid. Matapos ang mga pangyayari, doon na nagkaroon ng pagkakataon ng Dibino para hawakan ang kaluluwa nito. Mabilis at walang pag-aalangan niya itong inilagay sa garapon at nung maselyuhan niya ang kaluluwa ni Magnifico, sa tulong ng kanyang mga pakpak, winasak niya ang katawan ng pinuno ng isinumpang bayan. Matapos niya itong gawin, nagmamadali naman silang pumanhik sa kaliwang bahagi nito para kunin ang mga mahalagang gamit
na matagal nang nakalagay sa lugar na yon. Habang binabagtas naman nila ang daan, hindi naman nila maiwasang mag-usap ukol sa mga nangyari. Si Hernando noon, hindi na mawari kung ano ba dapat ang kanyang mararamdaman buhat sa mga nangyari. Hindi niya kasi sukat akalain noon na para lamang magapi si Magnifico, kinakailangan pa nilang mag-alay ng 6 na buhay ng mga kasama nilang malapit sa kanya. Aminado rin siyang labis-labis ang kanyang pag-aalala sa mga antingerong nasa labas, gawa ng maaaring hindi pa tapos ang sigalot na kinakaharap ng mga ito. Gayunpaman, naniniwala pa rin siyang kaya yon ng mga kapatid niya dahil sa kasama niya ang mga ito sa pagsasanay. Pagdating naman nila sa pasilyo, agad namang binuksan ng Divino ang napakalaking pinto nito. Matapos naman nila itong gawin, tumambad sa kanila ang gabundok ng mga kayamanan na animoy na samsam ng hari sa mga bansang sinakop nito. Kalakip din ng mga gabundok na kayamanan ay ang iilang mga gamit ng sinaunang antingerong nagapi ng pinuno. Dahil dito, paisa-isa naman nila itong kinuha para dalhin sa lugar nila. Lahat ng mga bagay na magbibigay sa kanila ng dagdag kakayahan, siniguro ng Divino na maiuuwi nila. Ilang oras pa ang lumipas nang mahalughog na nila ang palasyo, dali-dali naman silang umalis sa lugar na yon. Pagdating naman nila sa kabilang dulo ng tulay, kung saan naroon ang pader na apoy, agad naman doong gumawa ng lagusan ng Divino sa pamamagitan ng paghawi nito ng kanyang mga pakpak. Hindi na rin niya pinagkaabalahang apulahin ang apoy na yon, gawa ng mapapakinabangan nila ito sa araw ng paghuhukom. Paglabas naman nila sa lagusan, gamit ang susi ng panahon, isinelyo nila ang lagusan patungo sa isinumpang bayan. Iniwan din nila sa loob nito ang mga mapa upang masigurong wala nang makakahanap sa eksaktong kinaroroonan nito. Matapos naman nila itong gawin, tumambad sa kanila ang kanilang mga kapatid na kasalukuyang nagsasalansan ng mga yumao nilang kasama. Yung iba naman, nagtutulong-tulong sa paggawa ng hukay upang doon mailibing ang labi ng hindi mabilang na mga nilalang. Sa loob ng 1 araw at 2 gabi, yon ang pinagtuunan nila ng oras. Upang masigurong walang makakakita ng kahit na anong bakas, sinigurado nilang maibabalik nila sa normal ang bawat parte ng bundok at kagubatan na nasira. Hindi naman yun naging mahirap sa kanila sa kadahilan ng sa tulong ng kanilang mga abilidad, nautusan nila ang lupa na magpatubo ng mga halaman. Ayon kay Hernando, 2 araw lang noon ang lumipas, pakiramdam niya wala man lang nangyayaring digmaan sa bundok ng Daraitan. Pagbalik naman nila sa kanilang lugar, nagsimula nang magtanong ang mga kapatid ukol sa kinaroroonan ng Divino. Marami ang nagsasabing namatay yon kasama ni Magnifico, habang ang iba naman naniniwalang isinakripisyo nito ang kanyang sariling katawan para magtagumpay sila sa digmaan. Nang marinig naman ni Hernando ang tungkol dito, agad naman siyang nagpatawag ng isang pulong. Dahil sa may napatunayan na siya sa digmaang yon, marami ang dumalo pero may mangilan-ngilang ding hindi pumansin sa kanya. Inaasahan naman niya to, lalo pat nagdesisyon sila ng Divino na itago ang presensya nito pabalik sa kanilang lugar. Yun lang kasi ang nag-iisang paraan upang malaman nila kung sino yung mga kapatid na karapat-dapat italaga bilang mga opisyal at pinuno.
Ayon kay Hernando, lahat ng kanyang kaibigan sa lugar na yon sumunod sa kanyang abiso. Sa 70 kapatid na antingerong naroroon, 10 lang ang sumipot. Lahat ng mga antingerong yun binigyan ni Hernando ng magandang posisyon sa kanilang samahan. Bago din mamahala ang mga ito, inabisuhan niya yung mamuhay sa mundo ng mga tao sa loob ng 6 na buwan. Gawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para tumulong, kalakip ng pagbabahagi ng mga mabubuting balita sa hanay ng mga mangmang. Inilahad din niya na, matapos ang 6 na buwan, babalik ito sa kanilang lugar kung saan naghihintay na sa kanila ang pangkat ng kanilang pamamahalaan. Nang marinig naman yon ng mga kaibigan niya, halos hindi naman ito makapaniwala sa kanyang mga sinabi. Upang mapatunayan din ang kanyang inilahad, doon na niya ipinakita sa mga ito ang abilidad ng dibino. Ako at Anghel ay iisa. Hindi siya nawala o natalo. Bagkus ay sumapi siya sa kalooban ko. Alam kong mahirap itong paniwalaan, pero sana huwag niyo akong pagdudahan. Lahat ng mga nangyari ay may dahilan. Gayon din ang pagpapalang inyong natanggap sa akin. Wika ni Hernando sa kanyang mga kapatid na nakikinig. Okay. So, ano yung ganun-ganun lang? Parang natapos kagad yung digmaan? Pero kasi may isa pang episode dito. Ito na yung finale. Di na natin to patatagalin. Nakita nyo naman, nakalagay na rin sa premiere kung ano oras siya lalapag. Kaya, pahintay na lang ako. Di ko pa nababasa yung finale. Kaya, sabay-sabay natin pakinggan. Yun lang. Salamat.